Apaan painan din? Raida awakasan mana ray? Oh, area kenaria, isa-isa kami masyarakat at tugo ya. Wah, ambur. Di dirian kami. Datang dulu. Ada pembeli bunga. Apa yang gitar pulki? Good na.
Lamboy akan namatay niya. At na binibig niya na pag-iinan. Nan napagidenta. Halimbo ang kaaran sa lilingan taaran marigin sa ginawa No. nakambura kan dia idun dapuro din sa alagi orarang magkang diri Ay, bata silos. kaya buwas sumiyali kapapenong po patay ratang aginawatan No. Nawaro bersata buah Koya biro lay adeng ko na may kaya giidin Ah, grabe. Silos. Di mababat taduran Alo ngay na di inunde sa sanang adi muntawan Astag. Ay de do na do katon katay ay alam sayay magani de to noran Niya kausutang ila. nakani sika anong beray sipa atang ay de do jiyam ilay Tibiero la dengkong katay sa sini ay di do mangadulo natamang kede to nai katay may akinay ay payan patagay Taga lang. nakagi sika anong Obar say at ang na may kay kasaya saya keduran ibaray at obarangin tani muro ganang limires Taga. Nagpa may apat artos ano ni sa ano dot na inuko na ubar-ubar Nakawapit ko aroma anak kong tawain ko di ko ubad ko na ay dito umuti gamigay Nanay mo masarap sakay ko miraan ko ay dito na nuran Kamayan ay ko sa aran ay dito na dugat ko rakapusay na sangaranong ko Ako tari ko inuni tama na saya kaya ang kaya inang buliduning Atay ang kedadong kesakan kadisi te katang pemakin Sare unay ang sa ayadin ay do bergira ani maya ati biro uladin ko Kataya na suwasala amakan Ede doa uber sa doa Assalamualaikum Waalaikumsalam. Salam warahmatullah. Jangan